Alright guys, andito na kami sa baluarte ni Brother Rustan, Red Deer dito. Sa linya na to, dito nakatira o dito ang bahay nila brother. High end? Hindi naman ba? High end? Ayan guys, ito yung bahay nila Brother Rustan. Congratulations once again kay Brother Rustan. Sorry. Saka na rin nagbabayad ng mortgage. Guys, magandang araw. Babalik ang Lakay Backer. Andito tayo ngayon sa Red Deer, Alberta, dito sa Flying J. At inaantay natin si Brother Rustan. Niyayaya nila ako sa bahay nila. Magkape-kape lang daw doon. Bukas pa naman ang aking pick up, kaya may pagkakataon. Gusto kong i-share sa inyo guys, andito yung kababayan nating Pilipino. Big shout out nga pala kay kababayan. Ayan, kasi Pilipino yan eh. Truck niya to eh. Plastic to eh. Ayan. Yan ang truck niya. Bro! Ayan guys, pupunta lang daw kami sa libot-libot ng konti. Ayan. Libot na may kasamang kain. May kasamang kain. Ay, ang ganda ng truck nyo. Panalo. Owner operator ko guys. Si Kuya Nestor guys. Ilocano met. Ilocano. Kalumot lang. Okay na. Ha? Mukhang bago ang sakyan mo ah. Pilot ah. Bago. Tagal na yan. Pwede bang i-vlog ito? Pwede naman. Anong matagal na yan? Parang ngayon ko lang nakita yun. Iba yata hindi ito yung... Malapit na mayari. 2 taon na lang. Hindi ito yung truck mo dati. Ay hindi ito yung sasakyan mo. Kotse dati. Oh, yung sinusundo mo ko, hindi ito yung sinusundo mo ko dati na sasakyan. Ito ba yan? Yan na naman eh. Ayun guys, laki sasakyan na guys. Ayan o. Sige. Alright. Patyal. Ay, bago. Sabi ko na, naka-plastic pa eh. Hindi mo talaga masasabing hindi bago. Naka-plastic eh. Tawag doon. Congratulations. Tumamba ni brother ay lagi akong off pag nadalaw. Ayos, ganyan. Ka-off ko lang kahapon. Di po ngayon brother. Oh, sakto, ayos. Pick upin natin yung sa Barkada Grill brother. Tapos sabay tayo. Oh, sige. Sakto nga yung dating mo eh. Gusto mo yung luto. Tingnan ko niluto ko. Papaitan brother. Nakso. Yan ang sinasabi ko eh. Nagluto siya ng pinapaitan, pupunta tayo. Baka sakali makain mo brother. Kakainin natin sarap yan, yun brother, oh. Sumorder ako ng kambing dyan brother, Barkada Grill. So ibig mo sabihin, malulutuin mo rin? Hindi luto na yun. Yung kinain natin dati, kambing meat. Sarap yan. Kambing meat. Birthday ba? Birthday mo ba ngayon? Hindi December pa ako bro. Hindi ko pa birthday ngayon, December pa. Ganun ba? Lapit na, 5 months na. Pasko. Oo. Kumusta ang boy dito sa Red Deer? Ayos naman, enjoy naman brother. Happy life dito brother. Ayos. Hindi ba? ba Province ni Misto, kaya dito kami napadpad. Hindi ba ano kasi sa Manitoba? Fire eh. Nag-uusok kayo, may fire din dito eh. North ng Alberta, tinan mo, fire na usok yan mayroon din kaming wildfire. Oo nga, sana maapula na. Hindi pa ba naapula? Kausap ko nga si Mace kanina, nag-uusap tayo. Sabi niya mausok pa daw dun sa... Ganyan, usok din yan. Meron din kami wildfire dito. Kinancel daw lahat ng ng school mga bata eh. Dahil yung lungs eh, no? Oo. Tawag dun Ganda naman, meron pang pagkaganyan. Pensa na may dulo nga yan ang sinasabi eh. Kita mo guys Kita mo nga yung mga dyan. Guys, kailangan lang natin yan eh. Para ganahan si Mrs. mag-drive yung gusto niya. Sa namili na ito eh. Alam mo, si Mrs. mo nagdadrive na rin siya? Nagdadrive na rin. Congratulations. Ayos, bago kami mag-move, sigurado nagdadrive siya. Kasi mahirap pag di nagdadrive eh. Kailangan talaga natin. Pero yung mismo nagdadrive na, di ba? Yung sundo ka pa inaatid. Si ate. Kasi simple kasama yung mga bata kung saan din sila. Hindi kasi siya nagtatrabaho. So parang ang libangan na lang niya yung mga bata ay pasyal. Tama naman yun. Si mahal din kasi kapag yung mga tatlo kasi. Tatlo hindi pwede. Kung iisa lang sana yung bata, pwede naming padikir. Kung tatlo, sulit naman na yun. Yung kikitain niya pupunta lang doon. Baka mamaya yung mga bata matuto lang sa mga kasi siyempre
iiwanan mo sa dikir minsan hayaan lang din naman yung mga True, hindi matututukan. hindi gaano matututukan. Ang bilis naman lang umano niya, malalaki na yan din naman. Saglitan. Ang bilis nga lumaki ni Baki, yun tabay, nanito mo yun. Puputbol pa kayo sa huling bag mo nakita. Ayan, pagputbol Buti pang meron nalang. kayong na tawag doon, na pundar na gano'n, ayos yun, maganda yun. Bukas Pagka- wala ka na ng anong value nun. Nung St. Laurent yun, di ba? Nakapunta na ako doon, ang beses na kami nag-camping doon. Di ba malapit lang yun sa... Nag-fishing pa kayo doon? fishing pa kami Oo. doon, may nauli ako doon eh. Maganda yung lugar na yun. Hindi pa ako napag-fishing doon, pero mayroon ng fishing na binigay sa akin ng mga tropa. Alang mga Pilipino, yung mga kumpare ko. Hindi ko pa nagagamit kasi puro karsada tayo owner operator, kailangan talagang bumiyahe. Kahit doon sa pangpang lang makakahuli o long haul. Makakahuli doon? Kahit sa pangpang lang na gano'n, kahit yung sa bungad doon. Lalo ngayon pag malamig, kaya lang pag uminit na wala na. Ang lalaki na huli doon, no? Yung mga, ano bang mga isda yun, brother? Pikirel. Tapos yung isa pa, basa. Bass? Silver bass? Silver bass. Yun. Pwede din yun. Yun, yung mga tropa, yung mga kapitbahay namin, pagka namingwit sila, dinadalhan ako, lakay, baka gusto mo, bigyan kami isa. Ay, thank you. Yung thank silver you. bass, ang sarap din ihawin yun eh. Yes, katamtaman laki. Katamtaman. Nakakatuwa rin yung mga kapitbahay sa Pilipinas. Diyan sa... Kumakain din kami noon, silver bass, kaya lang nawa na lang. Kasi kadali lang makahuli. Pagka mainit, dami, dalawa pa na agad. Minsan ano yun eh, ini-steam ko, tinatawag kaliskes, everything, yung laman lang. Sa ako pinipisbol, sarap din. Seryoso, Steam lang, no? Malambot kasi laman nun eh. Malambot laman nun, makapal. Steam mo, mo sa, pakuluan mo sa luya para medyo mawala yung lansa. Good na. Ay, bola. Hindi ko pa pala nasubukan yun Busy ka kasi brother. Hindi, si Mrs. ko pagka ano, pabola-bola mo, subukan mo sa kanya. Sabihin ko sa kanya yung paanong lutong gagawin niya doon. Hindi pala yun. Bola-bola niya lang, kahit nga yung hindi bilog, yung lapad lang na parang pati, na bola-bola na yun. Yung parang para maluto yung lahat kasi pag bola-bola yung gitna, hindi na luto. Kailangan mo pang ano yung rolyohin nyo. Rolyohin, kahit kamay doon. Musta, saan ang biyahe mo? Edmonton? Pick up? Oo. Tapos? Uwi na ng Winnipeg. Yung reset doon, 2 araw, 1 araw. Hopefully. Yung gusto ko pa sanang lumabas kasi kalalabas ko lang ng Lunes. Ano ba yan? Tama, Lunes. Kumbaga sa ano hindi pa tayo nakakakuta, naghahabol pa. Tama, kaya mahina na konti. Mahina. Tarip. Sa tarip yan. Pero nalalabas ka pa rin ng US o dito lang sa Canada? nakalabas pa rin. Yun pala. So nga lang, bihira na, hindi katulad. Pero sana bumalik yan, duda ako babalik din niya, lalakas uli yan. Nagpapadar lang yan si si Trump eh. Si President Trump. Mayaman na nga sila bakit kaya pa sila payaman ng payaman, no? Tayo naman, gusto yumaman, wala rin pagkakataong yumaman. Yaman tayo. Yumaman dalawa na yan, lupa. Kami rin gusto namin nung gano'n, kaya lang not now. Meron doon, brother, kung gusto mong sabihan, yung lupa ron, para kung gusto nyong pumunta ron, meron kang pinapahinog na lote, no? Malaki na ang value, no? Tapos pagdating ng panahon na gusto mong mag ng RV mo doon at doon kayo si Misa, punta nga tayo Manitoba. Huwag tayo sa city, doon tayo sa lupa natin. Fishing, picnic. Yun. Pagka kasabihan kita kapag may matimbrihan kaming mura lang naman doon. Mura ba doon? Mura lang. Sabi nga, mura lang dyan. Ang lupa ron kasi hindi pa well developed. Pero maganda. Malapit ka kasi sa sa beach. Sa lake. Ganda, laki. Tapos bili ka pa ng boat pag no? Sarap. Mga harap naman nun. Susunod na yan, darating na yan. May capture na, may lupa. Sarap mga harap boat. Sana wala pa yan. Bali wala. Medyo slow kami dito kasi yung mga nasa oil field, pahinga nila ganito springtime, balik ulit na ngayon, June, July, start na ulit. Pero ng spring, slow kami kasi nga, di ba, nag-uulan, yung oil field, maputik, may mag-work. Pero may work pa din, pero hindi ganun nakasagsagan na malaki. Kagandahan dito board sa tatrabahoan ko, ako naman magmayabang at least challenge na lang din sa iba na gustong mag oil field or mag Alberta. Oil field malaki daw. Malaki sila magbigay, generous. Tulad niyan, kahit off ka, babayaran ka nila. Ngayon? Yes, To sana all. Meron kang
rate pa rin kahit off ka. Galing, mabano sila, generous dyan. Wala nga eh. Buti nga kayo ganun eh. Sa amin wala. Ikaw, konti na lang naman, isang taon, bayad na. Yahay-yahay Marami na. pang ano? Diyan mo, babalik din yan si Trap. Marami pang Isang taon na lang may di ba? Oo. Ayos. Kakaining bigas next year kung may awa si Lord. Ayos yan, kapit lang, kayang-kaya. Bilis ano? Ilang ano na lang? Yung kayo nga, hindi ko nga alam nandito ka na pala nung kanaunahan pagkakataon. Dito kami may brain province ni Maze. Alam mo naman tayo, mahal naman natin Maze natin. Oo, yun. Alam mo na, Yan, bigay ang hilig. Basta patay ang ilaw, bigay niya rin hilig ko. Oh, yan. Gusto ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo. Yan tayo, siyempre Sabi ko sa'yo eh. Give and take. Oo. Kapag ka, yan ang hilig mo, pagbigyan. Kaya ikaw naman ang pagbigyan mo rin. Walang kailangan Talaga naman. Barkada Grill. Ayun, Barkada Grill. Binala natin Balik ng ulit kambing tayo ron. Si brother eh. Bigyan natin yung kanyang favorite na kambing. Nako po, hindi na dapat kailangan yan, brother. Minsan lang naman, dumaaraw-araw ikaw talaga eh. Barkada Grill. Pakita yung Barkada mo. Sarap yan. Isang sikat na kainan ng mga Pilipino dyan. Dito tayo kumain nung nakaraan, ano? Oo, yun nga, pipikapin na natin sa bahay tayo. Pick up na lang kami dito, guys. Tayo. Punta kami doon. Pipick upin namin. Nagbabalik kami sa Barkada Grill, guys. Wow! Yun o. Ayos ka. Video pa natin. Ay, ganda. Video. Ito pinamasarap na dito. Baka dalaw kayo rito. Kama naman. Mga tropa, balik kayo rito. Barkada Grill, guys. Malasarap dyan. Filipino cuisine. Ayos. Mga Ilocano pa yata. Ilocano iba. Yung may-ari, Ilocano yung may-ari. Ang ganda naman ito. Sana all. Raptor? Oh, Ford. XLT, ang dami niyang mga accessories oh. Kadis, baka mamaya sabihin nila Pick up. pipick upin lang kami. Yes, and pata. Yun o. Pata si brother. Guys, ano lang kami? Pipick up lang kami ng pagkain. No guys, wala kayo here. Baka Interest na naman daw. Kasi Dito kami sa Barkada Grill guys. Oh, isa lang naman, di araw-araw. hindi kami kakain ha, kundi mag-ano lang kami. Pipick up lang. Pick up tayo sa bahay. Happy Father's Day pala. Father's Day ba ngayon? Hindi ngayon. Pa yata sa 15 ba? 15 pero advance na natin yun. Father's Day, Happy Father's Day pala eh. Happy Father's Day guys. sa Bingo lahat. special no? Yan o. Barkada Grills, Filipino barbecue and pancit noodles. Best seller, sisig, bulalo, dinuguan, crispy pata, kambinggot. Special Barkada pancit BBQ meal. Yun o. Yan guys. Yan. Celebration na lang namin ni Brother Rostan kasi parehas kaming Happy Father's Day na lang. Oo, Father's Day. Yun guys. Salamat ah. Sige din po. Okay na. Ayos na, pumasok. Okay na po. Hindi pumasok. Okay na po. Sila kayo nga pala, vlogger to. Okay lang ba mag-vlog kami rito? Yes po, okay na po. Oo. Kilala mo Nakapunta sila na kayo ka rito sa- nung nakaraan. Ito, sikat to na vlogger sa Canada. Hindi. Ikaw naman. Ilocano ka ba? Ano po ito dati? Hindi po. Ilocano dito eh. Fans Yung- niya eh. Yung ano eh. Ako yung babae. Yung babae, Ilocano yun eh. Tsaka yung si Kuya sa loob, naka-subscribe daw kay Kuya, nakapalo eh. Ako. Ano ba? Nice to meet you, brother. Ano niya lang sa vlog niya. Okay lang ba Salamat. vlog sa loob? Salamat. Laki tracker here. Sige brother ah. Sige, tara. Guys, nakuha na namin yung in-order ni bro. Titikman natin. Meron pa daw doon. Ba't ang dami mo namang in-order, brother? Happy Father's Day. Happy Father's Day na talaga. Uy, sana akala ko sasampahan na natin itong magandang sasakyan na to. 4x4. Pilipino. Pilipino. Baka yung may-ari. O, baka yun nandun sa loob. Oh, paano yung ano mo paano yung papuro mo? Bibili ka ba ganyan ganyan? Malabo yan. Wala tayong pera niyan. Wala pa tayong perang ganyan. Pero itabi mo yung truck mo dyan, ala, panis yan. Commercial truck yan eh. Guys. Yung ano mo dyan ha, panis yan ha. Ay, Semi mo. Nine. dito sa baba. Ilagay ko rin sa baba. Walang matatapon na sabaw. Wala, ala. Alright. Ito nga yung dating mo, papayat Oops. pa yung kinuha ko eh. Talagang parang ano ah. Papakagaling mo talaga tumiming brother. Saktong sakto ano. Sakto yan ah. Oh. Sakto yan.
Ikaw talaga, brother. Sakto mag-ano ka, baka mahuli tayo. Sakto mag-ano ka, mag-seatbelt. Seatbelt talaga tayo. Baka masaktan tayo ng polis. Seatbelt tayo, nagsiseatbelt. Kailangan natin yan. Oo, Scooby yan. safety din yan eh. Hindi dahil pa. Hindi sa ano din, safety. Yan guys. At pupunta kami kila Brother Rustan, kakain doon. After that, hatid niya ako. Diba? Pwede ka matulog doon, mag-stay. Ayun, pwede rin pala eh. Tingnan natin na lang natin mamaya. Anong trip mo sa buhay, brother ko? Anong gusto mo buhay? Hindi ka na bumili maligo. Oh, meron pa. Ngayon nga, napag-usapan natin. Pwede daw ako mag-shower doon. Pwede Kasi, naman. meron na akong shower kit na dala. Yun, sanay na sanay talaga. Makita ko yung bahay nila pero limitado kasi hindi pwede. Iba yung mga basher tayo guys, pasensya na. May Hanggang mga hindi masaya eh. Yan na lang, yan na lang. hindi naman masaya. But anyway, let's go! Let's go. Okay. Alright guys, andito na kami sa baluarte ni Brother Rustan, Red Deer dito. Sa linya na to, dito nakatira o dito ang bahay nila, brother. Ang high end. Hindi naman brother. High end, ang gaganda ng mga bahay yun. Hindi naman brother. Ayun no, guys, oo. Mga bagong bahay, mga bago bang ano to, brother? Usually, mga more or less Ay mga bata pa, brother. Marami kang kapitbahay dito mga Pilipino. Tiyak matataas ang value ng bahay dito. Doon kami dati nakatira sa apartment. Ganda naman din halos. Ay, apartment din ng, ayun, malaking apartment mo na yan. Doon naman nag-aaral yung anak ko, brother. Malapit lang. Malapit lang. Hindi, yan. Tapos dito yung nakuha na. Saan yung bahay nyo? Para din Sa naman. banda dyan. Siguro mga from here. Ayusin brother sa bahay. Hindi lang, kasi at least kahit pa ilang buwan na kayo dyan, brother? February, March, April. 4 months na. Ganda. Yun yung gusto ko. At least kahit pa paano, nakakuha ka na rin. Dito. Andyan na. Kasi dito na lang muna kami, no? Dito na muna tayo kakain na kami ha. Kain kami. Ayan. Ayan guys, ito yung bahay nila Brother Rustan. Congratulations once again kay Brother Rustan. ano ko. Kay Brother Rustan sa kanya nakakuha siya ng bahay na nila. Saka na rin nagbabayad ng mortgage. May isa naman puro word, di ba? Kasi after ko Doon talaga yung doon talaga pupunta yung ating kita. Lahat naman tayo sa Canada yung pinaka Hanggang dito lang kami guys, hindi na namin papakita sa loob ito. masaya eh. Maraming masaya, maligaan. Maraming alam nyo na. So paano? Babalikan na lang namin kay mamaya pagtapos na kami kumain. Oy! Uy, buti ka na. Buhay pa, nangalapan pa ha. Naglaglag na yung ulam. Alright guys. Woohoo! Nagbanglo. Wow! Alam mo yung isang pag 3 hours later. Guys, hatid na ako ni Brother Rustan. Nakakain kami sa loob, busog na busog ako, sobra. Wow! Patayan diet. patayin tayo. Hindi na kami nagbihis sa loob kasi siyempre respeto naman kay Rustan. Kasi yun ang gusto niya. But anyway guys, hatid na niya ako. Tapos bukas pick up tayo sa Edmonton. Dito tayo sa Red Deer, no? Let's go! Sinamantala na rin ang pag-shower kasi si Brother Rustan Isa lang naman niya sinabi naman niya pwede ako mag-shower. Pwede na matulog to eh. Ayaw lang ni brother eh. Oo. Ang daming Kala ko doon ka matutulog. Ayusin ko yung ano ni Tabi. Ang daming kwarto pala ron sa loob. 4. No? Ito yung malalaki. Oo. Pero parang hindi na maabala bukas kasi meron din silang hatid pa yung may pasok pa bukas yung bata. Meron Friday bukas. Parang Pero yan, hanggang doon pare-pares lang halos laki ng ang bahay, no? Ang bahay oh. Ganda. Tsura. Ito yung sabi ko. House for sale. Ay, ito yan. Sana nga ano yun namin. For sale. Maluwang. Sold no. Ay, sold out na. 490 may garahe. Ang garay. Andyan pa yung para sa mga bata. Ang ganda. Tapos ang school, andun din. Yung school on display ground. Okay. Ayan. Ano, matahimik naman dito brother. Ni alatado naman. Wala kang makitang naglalakad-lakad. Lakad-lakad no. Ayun, halos pare-pares lang. Laki ng Kasi yung ang bahay na to, high end guys. Walang wala ito sa Ayun,
naman. Walang wala ito sa bahay namin. Yung bahay namin dun eh. Ano eh. Hindi naman brother. Linya ng ano eh. Hindi masyadong ano, medium. Middle kamo na lang. Marami din doon pamimilian namin. Yan lalayo pa eh. May malapit naman. Konti lang naman diferensya yung mga price. Oo. Hindi lang dalawa. Tsaka kumuha ka na ng bahay, talaga yung gusto mo na talaga. Gusto na. Lalo na si Invest ka na talaga sa bahay mo rin lang naman, titira mo talaga yun. Just the layout ni Mrs. Dapat naman lapit. Ay, ito? Hindi dyan. Sa kabilang side. Kabilang Ay, dun sa kabila? Oo, ayun, yung malaking building. Ay, yung karton na yan. Oh, yung Oo. blue. Yung blue, Yan, yung oh. blue din. Wala. Gray ba yan? Oh, blue gray. Oo. Malapit lang. Tatawid lang siya yan. Ayan, gano'n siya. Nagdadrive din siya papunta dyan? Nagdadrive na. Hindi siya. Bago kayo mag-move dito, nakapasa naman siya mag-drive. Sabi ko, di tayo mag-move. Pag di ka nakapasa ng driving, nakapasa naman. Oo. Kasi kailangan niya. Dyan siya nagtatrabaho? Dyan, Malapit lang. Yung hospital na. Hospital ba yan? Hindi, care home brother. Care home? Oo, okay. Pag gusto ng anak mo, pwede niyang ipasok yung anak mo. Oh, ganun ba? Pag gusto niya rin tila Oh, dito sa Alberta. tama pala kapag ka ano eh. Pag Gusto nilang tumira dito. pasok niya dyan. May katungkulan na siguro si Mrs. mo dyan. Nurse lang din. Nurse din sa Charge loob. nurse, charge nurse. In charge nurse. Charge nurse naman. Charge nurse. Oh. Siya yung pinaka ano, high, Charge. yung pinaka ano. Kompleto na rin, may mga CIBC. Oh, may mga ano. Maganda rito sa lugar na to, brother. Hindi mo, wala nang gumagawang bahay dyan. Mga school na yan eh. Yung school, high school naman. Ah, Nag-high-school si RB dyan. Malapit lang din. yung establishment ng malalaki ng building dyan. High school yon? High school naman yan. Yon? Yung pula. Anong klaseng high school yan? Anong pangalan? Public school naman. High school. Catholic pala, St. Joseph School. St. Joseph. Oh, okay. Tapos yun, may mga community na rin yun. Yung susunod na, parang bagong community. Doon, okay. Ito rin, ginagawang community na rin to. Gagawin community na rin. Show homes this way. Ito. Yan, yung Malaking lugar building. na to, Ito malaki. yung lugar na, Sana all. Gagawing bahay na rin. Yung gano'n, parang gano'n din. Gagawin na. Mas mura bahay dito kaysa sa Calgary? Mas mahal sa Calgary. Oo nga, mas mahal sa Calgary, no? Mga milyonan na doon eh. Oo, sa Calgary tsaka 100, Edmonton. 700. Oo. Ayun, estate lots now selling. Kaya nga. Sana all. Evergreen. Ayun na naman eh. Yan na naman. Pagtatrabawan din talaga. Kahit saan naman brother eh. Oo, tama yun. Tama. Naman easy money. Pero importante eh. Tsatsaga tayo. May pangarap. May goal ano brother. Yan ang kagandahan talaga siyempre. Tsaka maganda sa inyo kasi truck driver ka. Misis mo, charge nurse doon sa trabaho niya. Oh. Naka-establish na kayo, may sarili na kayong bahay. Ilang buwan na kayo dito, brother? Sa Alberta ba o sa bahay? Alberta dito. Dito? Magdadalawang taon na kami dito. Magdadalawang taon pa bilis lang na. sila, no? O, nakakuha na ng bahay dito sa Alberta. Pero matagal din sila nakatira guys sa Winnipeg. 10 years din. 10 years. Lumipat sila dito. Sa Winnipeg, kapitbahay ko siya doon, di pa kami nakikita. Dito lang kami nakikita sa ano. Busy kasi lagi sa biyahe. Ilang beses na din na dalawang beses nag-debut anak niya. Di ako yeah. Naka-birthday nung ano. Na-invite ko rin siya dati nung nandun sila sa Winnipeg pa sa bahay kasi birthday nung anak ko, dibo nung panganay ko, pangalawa. Saka si Baki na, nandun pa sila sa Hill. Nandun pa sila. Kaso hindi magtagpo. Si Hill, di ko pa namimit yun. Si Hill? Si Kuya Hill. Ibang Hill. Pinasok niya ako sa work niya noon eh, part time eh. Dito lang talaga sa ano kami nagpapanagpo, no? Kalahin mo yan. Di na mausok din brother oh, meron din dito welfare eh. Mausok dyan oh. Parang Mausok na rin yan eh. pag konti. Papagkonti. Ganda nung pang-vlog mo na yan. Pang ilang oras, ilang ano yan? Magkano bilhin mo dyan brother? Ito? May sandam ba yan? GoPro. GoPro, Mahigit, I-search mo lang GoPro 13 to makita mo yung price. May bundle sila. Tapos sa mga higutin mo na lang yung memory. Paano mo yan? Sa Facebook yan? Hindi, ito-transfer mo sa cellphone mo. Paano? Bluetooth lang? May Bluetooth siya, automatic Bluetooth. Doon mo na lang siya by Bluetooth. I-download mo yung parang apps doon mo tapos doon may Bluetooth sa apps na yon, tapos yung apps na yun i-transfer mo sa cellphone. Yung ano photos. Edit mo na doon. Photos. Edit mo lang. Hindi ko alam yun, cellphone na ako nag-ano. Nagkukumuko, nagka-capture. Pwede rin naman eh.
Parehas lang naman. May bibiling ka kung puntahan brother. Ay, hindi na brother. Mapapahinga ka na rin. Oo, kasi ang dami kong may baon pa rin naman ako na natitira. Ayun. Hindi naman kasi kailan pa lang naman tayo umalis. Ganun ba? Ay, Lunes ano? Lunes o ano pala. Pero saktong-sakto na to pag makauwi ako sa bahay. Lapit lang, no? Andiyan na, no? Diyan na lang. Diretso lang. Yan guys, malapit na tayo sa ano. Yan, Ay, may Walmart din dito. Kompleto din lahat. Ayan. Sa dito na lahat. yung Walmart. Superstore, Costco, Wholesale. Lahat din halos. Ang ganda lang brother. 1.5 sa Edmond noon ka. 1.5 hour nasa Calgary ka. Lapit na. Middle. Middle na siya. Sa Gusto middle mo siya. sa Calgary, isang oras kalahati. Edmonton, isang oras kalahati. Highway naman yung highway to. Di ba straight lang yun? Diretso lang. Divided highway. Tuling. 110 kaya. Bilis nga lang. Kaya nga mag 1.5, 115, 120 lang. Huwag ka lang mawala ng polis. Oo. Pag nag-120. Pero iba, karaniyo 120, 130 takbuhan dyan. Swerte yan na lang sa mga tao yung mahuli. Pero ako 110, 115 lang. May mahuli. Salamat dun brother ha. Malit na bahay. Hapunan. Thank you sa biyahe sa Talo brother. Salamat guys. Ingat ako. Ayan guys, biyahe lang kami. Pumunta doon sa truck. Kaganyan ulit brother. May time ka. Tawag ka lang. Pag free ako. Ayan, dito tayo ulit kumain sa bahay. Yan ulit ang handa ko sa'yo. Yan ang paborito mo. Camping eh. Okay, kambing eh. Nag-camping kami guys eh. Camping eh. Linutuan niya ako ng kambing. Yun. Pero hindi naman talaga totaling nakaplano to. Accidentally lang talaga na sakto nga eh, nagkita. off ko eh. Kung hindi ko Ah. off, baka nasa biyahe ako. Okay, reset. Di kita ano, pag nag-reset, tulog-tulog kayo. Walang istorbuhan. Alam mo, mag-truck driver, reset eh. Tulog talaga eh. Napaunan pa nga kanya ako dito guys, sinang sabaw eh. Sarap yun, paborito ko rin yun, yung kilawin yun. Masarap yung timpla niya. Tsaka kambing, di naman lagi. Sarap din. Hindi malambot, di matigas. Sakto lang yung Yung pagkakagawa kunat. nila no? Oo, sakto lang yung kunat na may kunat na malambot din naman. Di naman yung bubble kami ba bubble. Yung sakto lang. Pinapaitan. Sarap yung pinapaitan mo na ano, kalamansi ang inilagay mo. Oo nga. Yung kalamansi na ano nilagay ko, yung pangasim. Pang-asim. Baga sa ano eh, ganun ang pinapaitan nila sa Taiwan. Oh, Taiwan? Hindi yung Taiwan talaga. ka rin ba? Oo, galing Ako tayo rin, Taiwan. Taiwan din ako. Saan sa Taiwan? Hsinchu. Ako sa Kaohsiung. Kaohsiung ka. Kaohsiung, oo. Kaohsiung. Yun naman, nakarating ka na ron? Sa palagay ko yata. Oo, 4 na taon ako sa Taiwan. Almost 1 year ata. Bago kami nakarating ni Mrs. dito. Doon kayo? Sabay kayo doon? Oo, Doon nag-Taiwan kayo ka. nagkakilala? Or Hindi, sa Pilipinas. Nagdabay ka ng Taiwan doon? Oo. Parang hindi, okay, ayos. Security guard ako sa mall eh, bago ko na-meet si Mrs. Tapos doon siya nagtatrabaho, doon sa Robinson Imos. Nabingit mo doon. Oo. Tapos nung naging kami, plano kami mag-Taiwan kasi ang hirap ng buhay sa Pilipinas kasi walang asenso. Parehas ng goal ha. Oo. Yun, tama yun. Kahit May ganun anong mga gawin plano. mong trabaho, Wala. No. hindi naman uso doon ang triple job. Wala, isang trabaho mo, ganun na lang, 8 oras. Uwi ka na, tapos na, wala na. Bukas ulit. Bukas ulit. Maganda yun, may goal kayo. Nagdabay kayo ng nag-Taiwan. Mas Sabay malaki kami sahod doon, at least 40 o isang buwan meron doon. Oo, Ganun 40 na mil. May dalawa kayo, di 80. Tapos parehas kayo ng barracks na tuluyan or apartment. Hindi, iba yung Okay, wala company niya. Pero hindi, tutulugan ba? Yung tuluyan. Hindi, doon sa Taiwan, Pwede. dormitory naman eh. Hindi ka naman pwedeng magsama eh, Ay, katulad ganun, dito. bawal din doon ba doon? Wala. Kahit mag-boyfriend ka o mag-asawa, bawal din? Hindi pwede 'yon. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang hindi apartment, dormitory. Dormitory. Yung room kung ilang kayong ayun ano, kung ilang kayong sa isang room kung 6 yung double deck doon, mayroong isa sa taas, mayroon sa baba. Hindi rin maano, wala rin. Oh, ganun talaga doon 'yun. Oh. Kung sa dorm ng lalaki talaga. Ayun, Oh. yun. Hindi pwede yung magsamang lalaki at babae kahit pa mag-asawa kayo. Pwede siguro kung magpaalam kayo sa company, natitira na lang kayo sa ibang lugar o kaya magrerenta kayo ng ibang lugar Isa doon pang sa. expenses ano. Oo. Magkita na lang kayo sa ibang ano, mag-date. Oh, ganun na lang. Hindi tulad dito sa Canada pagkakasama asawa ay girlfriend mo dito, pwede na kayo magsama talaga dito. Apartment eh. No? Walang ano yung katulad ng dorm dito. Tama. Pero ang tanong ko, wala pa anak noon nung nagpunta kayo Taiwan. Wala pa. Ayun.
At least andun kayo, di kayo mainip. Pag off nyo, libot-libot. Marami na malibutan doon. Parang Yan ang, kita mo, saglit lang, nandito na tayo agad. No? Isang diretso lang. 5 minuto lang yata yun, napasarap pa ang usapan natin. Highway 2 na agad yan. Babalik na tayo guys dito kay Cordapia. Iyo. Ano ako, doon ka matutulog sa bahay. Ayusin ko Next para time sa- bro, pero thank you. Para hindi na lang tayo madisturbo rin. Kasi bukas alam ko may mga sikasuhin ko yung bata nyo. Papasok si Mrs. Tapos si Arvin naman, hatid ko. Hatid mo, siyempre At baka ako naman, mamaya. magagarden-garden. Mapasarap ang ano kaya, tulog ko. matutulog ulit ako. Ganun lang, pahinga. At pagka Wala ka pang biyahe? Wala pa, next week pa. Ay, sorry brother. Ayos lang. Papo pala doon. Alright, si Cordapia. Anong ginagawa? Nandun sa Bakit di likod. dumiretso doon? Inatras, ba't initi pa niya, no? Kung ako naman, diretso ko, atras Oo, na. mas magaan. Ba't niya, oh? Pinahirap niya buhay niya, no? Iba rin siya eh. Ako, diretso ko doon. Pasok ko nga sa gasoline station yan eh. Di, atras ko na. Yan. Brother, so paano thank you no? Kasi yung bata mo doon nandun, ano pa. So salamat ulit no, magpaalam na kami guys. Thank you. It's Lakay here. It's Lakay here. Thank you for vlog. Okay. You know. Ingat andito. Brother, Brother, oh, pag ako na. ito nga pala. From small content creator lang Oh, tayo, small guys. content creator si ang pangalan Rostan. Di maliwat. Di Maliwat sa Facebook siya. May YouTube ka rin? Wala Wala pa, okay. Rostan Di Maliwat sa YouTube. You know, Oh, I mean sa Facebook. Yan. Search nyo lang. May message nyo kung gusto nyo magtanong sa kanya. Lahat masasagot niya. Tracking sa Alberta at saka Manitoba, may maalam tayo. Free lang guys, free. Guide ko kayo guys. Igagayad nyo Kasi kayo. ako nakuha license ko, free lang. Yan, I-message nyo lang. Rostan Di Maliwat sa Facebook. Gusto niya ng free license guys. Ayun, ginawa niya na oh. In-straight niya. Kung kanina pa niya ginawa yun. Hindi na siya nanirap. Hindi nahirapan ano. Okay. So hanggang sa mula pa. Thank you. Okay. Pahinga ka mabuti. Oh, until next time guys. Tulong or what, tawag ka lang doon. Doon tayo. Off Thank naman you. ako, eh. Ayos, pahinga. Peace up. Bye bye guys. Lakai Tracker.